Oh, ayan yung mga ibon. Ang dami nila. Ayan sila pag may lumalapit na mga babae. Ayun. Tapos yung ayan oh. Look at that. Ayun, binabantayan ng isa yung nandun. Nag-amay pa lang ano. Nilalagyan nila ng dahon. Tapos yun oh. Ang dami. So binabantayan nila yung mga ginawa nilang bahay. Kung sino yung pupunta. Ang galing ah. So maraming bahay na ginagawa mo, mas may possible na puntahan pa ng oh yun oh. Tignan mo. Binuntayan niya kasi yung ginawa niya yun eh. So ayun. Talagang pinapaganda niya yung inaayos niya, nilalagay niya ng dahon, ng sapin. Galing. Ayun, binabantayan niya yung isa. Oh, guys. Binabantayan nila, hindi sila umaalis. Pag mayroon sa loob, hindi sila umaalis. Yan o. Pag may laman siya, binabantayan niya. So bagong gawa pa lang ito. Ang galing o. Itong green ito, bagong gawa ito. Kapansin mo, yung green. Green pa siya, hindi mo halos makita. Green pa siya. Bagong gawa. So, yan siya. Ayan o, naghanap siya na kung sino yung pupunta. Nabantay. Yan, bird na yan. Yan. Yan siya. Ginabantay nila. Ayun, diba? Nililigawan niya pa yung isa para maging asawa niya. Eto, may pipit na isa niya. Galing eh. Ganun pala siya. Galing niyang maligaw. Ayan.
Naghahanap na naman silang ano. Tapos nag-exercise pa. Ang galing, di ba? So yan po, yan ang huling kaganapan dito sa puno at sa my park. Gandang umaga and mabuhay. God bless you. Bye bye.